welcome to my unofficial vlog. Ay, vlog pala, vlog. Yeah, vlog. With Kyle. Mamaya po, magkakaroon kami ng ATV ride. So, abangan niyo po. See ya. Po ang nangyari kanina habang nagkakaroon kami ng ATV ride with Kyle. Hanggang ngayon wala pa din si Daragang Magayon. May nakakover. Nahiya po. Anyway, yeah, thank you. Tsaka, nagsaya, ano pa ba? Exciting, tsaka, natumba pa kanina. Anyway, that's part of the experience. Overall, yes, 10 out of 10. See ya.